Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is DJ Cora. So ngayon guys, may papakita ko sa inyo na isang binili ko na gadget. Selfie stick siya. Kailangan ko ng selfie stick para hindi ako nangangabit na nagkaganyan or nagkaganon. So bumili ako ng nito, nagpabili po ako sa aking amo yan. So yan, ipapakita ko sa inyo. Tara guys, buksan natin kung paano to i-assemble. Yan. Mahirap kasi pag walang selfie pang hawak. Yan. So kailangan natin ito. Yan. Ay! So yan, gagayahin natin siya to. Yan po ang magiging final. Wow! So, tara, assemble natin. First time ko nagkaroon ng ganito. Yan. First time. Yan. Ito first. Ikutin natin. Kasi natin yung pinakalak niya. Yan. Lumuwag na siya. Then, ayan po siya. O, yan. Pag gusto niya pong ganyan lang, ayan, i-lock natin. Ayan, lock siya. Ayan. Pag gusto naman po natin tumaas siya, ayan, ito, pantaas ko. Ayan. Mataas to guys. Ayan, ayan. Ayan. Mahaba siya. Ito yung pinakadulo. So, yan. Pero tayo, bababa lang natin siya kasi mababa lang naman tayo. Hindi naman pwede. Yan. So, ito yung mga materialis niya. Yan. Ito, pagka doble, yung pagka malaki yung ilalagay mo iPad or mga tablet, yung mga ganyan, ito ilalagay mo. And then, ito yung dito. Ito. Yan, kakabit po natin ng dito. Yan. Ikot-ikot lang. Iingatan natin to guys kasi ito, pag ito nasira, ito, wala na. Madali lang siya masira guys. So, be careful sa paggagawa. Ito yung pag gusto mong nakaganyan tayo or gusto mo nakatagilid, ito siya. So, ganyan mo lang siya. And then, ito, dito siya. Yan. Yan. Yun. Hindi po ba? Yan. Dito po iipit natin yung mga camera. Yan. Yan yung camera yan. Dito yung gagamitin natin pang selfie. So ayan po siya. O, ayan. Pag gusto nyo po nakatayo, pwede. Ayan. I-adjust lang po natin. Ayan. And then, pag gusto naman po nating nakababa, ayan. Papaikotin po natin. O, ayan po siya. Diba? So, ayan guys, eto naman yun sa pagka aalisin mo to pag gusto mong dalawa. Pag yung mga iPad, yung mga malalaki po ng gadget ang lalagay yan. Yan. Tapos ito ikakabit natin. So, yan. Tapos, ito, dito siya sa mga ganyan. Pag gusto nyo pong dala-dalawa. So, ako,
Hindi ko naman siya kailangan ng dalawa, kaya isa lang lagi ang gagamitin ko. Yan. So, yan lang guys. Share ko lang sa inyo yung aking binili pang selfie. Pero actually, ang pinaka ano lang siya, 1 lang ang isa niya, cellphone. Cellphone lang kasi ang aking gamit. So, ito lang ilalagay ko pag isa lang. Yan. Yun. Yun. Ano po ba? Set. Okay. Ayan. Pag naman gusto natin, ayan, i-lock natin para hindi magalaw. Pagka naman ito, gusto mo pang selfie lang, i-close natin. Yun. Ganyan lang po siya. Tapos, ganyan. Yan. Pwede na po siyang pang selfie. Ganyan. O, di po ba? Ito po gamit sa Bluetooth. Bluetooth daw yung ginagamit yan. Pinabili ko to sa kapatid ng amo kong babae. Yan. Bali, 70 SAR siya. 70 SAR. Kasi mahirap mag picture ng ganyan. Wala naman. Diba pag kamay-kamay lang. So, ito, need natin. Yan. Masarap na mag-video. Ayan. Mabilay yung mag-LS dyan, guys. Hindi na ako mahihirapan. Yan. So, yun lang guys. Share ko lang sa inyo itong aking bagong biniling pang selfies. Para makatulong siya pang aking pang vlog-vlog. Ganyan pang selfie ko. Hindi na ako mahihirapan guys. Yan lang po ang aking na-provide na gamit ko ngayon. So, uunti-untiin natin yung i-provide. Ito lang po muna sa ngayon. May new gadget gamit sa pag-vlog.